Ay, nakalimutan ko lang kung ano yung sinasabi nung isang araw na nakwan eh, na anilagay, mga magnanakaw na naman eh. Alam nyo sa, ano ha, sa ibang bansa, sa Canada, halimbawa, yung kanilang Ministry of Agriculture, alam nyo kung sino itinalaga ron? Ha? Ang itinalaga ron, magsasaka. Bakit? Yun ang nakakaalam eh. Nalalaman niya ang sistema at problema sa pagsasaka. Hindi ba? Kaya, yun ang dapat nilalagay. Ganun din, yung sinasabi natin sa OWA, ang dapat na inilalagay dyan, eh nanggaling sa hanay ng mga OFW sapagkat pera nila yan. Bakit? Sila nakakaalam. Kasi welfare yan. Sila nakakaalam kung ano ang mabuti para sa kapakanan ng mga OFW. Panahon pa ni Marcos, minumungkahi na natin yan. Hindi nila ginagawa yan. Hanggang ngayon. Paano kang maniniwalang malinis ang hangarin itong mga ito? Sa Canada, ang mga inilalagay sa departamento, yung talagang bagay doon. Oh, hindi ba? Mga kaibigan, katulad na sinasabi natin, kung agriculture, farmer ang ilagay mo. Oh, di ba? Ganon din dito sa OWA. Isipin mo yung OWA, merong board yan. Ha? Pero ni wala, ni isang ano ha, ni isang OFW, walang kumakatawan dyan. Wala namang iba pang alam tayo eh. Na pwedeng malinaw na maging programa para sa mga OFW, yung directly ha, na mapangangalagaan ang kapakanan ng mga OFW dahil ang pangalan nga niyan, OWA, the welfare yun eh, kapakanan yun eh. Kapakanan ng OFW. At pangalawa, pera nila yan eh. Hindi na nga pera ng gobyerno yan eh. Hindi na nga aase sa pondo ng gobyerno dahil may sarili sila. Parang PhilHealth. Lahat eh, pinagnananakaw, mga kaibigan. Isipin ninyo, eto yung sinasabi ni Nancy Binay, wala namang programa talaga yan eh. Oh, ano ipapakita ang programa niya? Basta binigay yung pera? Magtatayo na niya. Ano pwede mo itayo negosyo ron? Isipin ninyo yan ha, kundi panloloko yan eh. Ang talagang programa, matagal na natin sinabi, pero wala nagawa kahit isa. Ospital. Para sa OFW at sa mga pamilya nila. Oh, immediate members of the family. Eskwelahan. Para sa anak ng mga OFW. Pera nila yan eh. Bangko nga eh. Sinabi natin nung araw pa, dapat magtayo ng bangko para sa mga OFW. Mga kaibigan, lalo na noong panahon, naisip namin yan dahil dumating yung panahon ng araw, yung mga remittance dito, mga kaibigan, inaabot ng siyam-siyam bago makarating sa pamilya ng mga OFW. Kaya sabi natin, ba't hindi kayo magtayo ng sariling bangko nyo? Magiging self-liquidating pa yan. Pagkakakitaan pa yan. Lalago pa ang pera. Kung talagang pangangalagaan ang pera ng mga OFW, mga kaibigan. Oh, ano sabi raw nito? Ha? Itong OWA, eh, meron tayong repatriation grant micro startups for distressed workers. 20,000. Mga kaibigan, oh, puro bopol itong mga pinaglalagay na ito. Eh, alam nyo, pabusisinin nyo. Ang daming sumasahod dyan, ha? Kumukubra ng pera sa OWA. Kasama na
Yung ilang nagpapanggap na broadcaster, na vlogger, ha? Diyan nila sinasandok ang pera. Kaya nating gustong paimbestigahan, ipinananawagan nating imbestigahan ni Senator Nancy Binay yung ginawang quarantine. May anomalya dyan sigurado, makatutuklasan nyo. Magkano ang ginastos na pera dyan? Ha? Eh napakaraming quarantine facilities, di ba, na pinagtatayo. Bakit dyan sa motel nyo dinadala? Di ba merong yung himpila na pinagsasalitaan itong kamukha ni Zoraida? Ha? Yung abogadang malaki bunganga, mga kaibigan, pero maliit ang utak. Ha? Sino nagbabayad niyan? Hindi ba OWA nagbabayad niyan? Mga kaibigan? Meron pa ibang istasyon diyan. Mga kaibigan, pag nakarinig kayo ng bobola, sila daw para sa OFW. Eh, ni sila, hindi nila naiintindihan kung ano yung OFW. Nagpapanggap lang eh. Ito naman mga maraming natatangay, may ilan na lang ngayon. Kasi simula nung mabisto na itong mga kalokohan, ginagamit ang mga OFW, nagamit nila nung eleksyon, wala na eh. Mabibilang mo na lang ang tanga sa daliri mo na OFW. Sapagkat dinanas nila eh. Alam ka naman, maniwala pa yan hanggang ngayon. Di ba? Ano tawag mo rin sa mga ginutom nila? Mga nagkasakit na hindi natulungan. Kung hindi pa nagalit yung Saudi Arabia, edi sana nagkalat ang bangkay. Ha? Na nabubulok dun sa Saudi Arabia. Na ni hindi alam ng pamilya rito. At hindi alam ang dahilan kung ano mga kinamatay. Sino umabot sa ilan daan nyo, mahigit 400 na patay, mga kaibigan? Katarantaduhang may Yarebgob, itatanggi ba nila yan? Kung nakita nilang merong public support yan, tandaan nyo ha, ang masamang hangarin ng gobyerno. Hindi lang ito, kahit sa iba o susunod na gobyerno. Kapag ka nagbalak yan na iperpetrate yung, igiit yung kanilang sarili sa poder ng kapangyarihan, maraming senaryo, maraming script na gagawin yan. Gagawa ng script para maging kapanipaniwala yung kanilang magiging hakbang, ha, na igiit sa pwesto yung kanilang sarili. Yung Revgob, kung hindi mga tanga yan, tanga kasi. Diba? Alam nila na yung revolutionary government, illegal yun. Mga kaibigan, illegal. Lalo na openly, sinasabi mo yun. Illegal yun eh. Eh kung yung mga doktor pinaratangan ninyo ng nananawagan daw ng revolusyon, ganun ang ipinananawagan eh. Humihingi nga eh ng tulong sa gobyerno eh. Na maging malinaw ang direksyon eh. Hindi na nila naiintindihan sapagkat kung sino-sino na ang nagsisipagsalita. Eh di ba sabi natin, ano yan, hunta? Ginagawa lang yan yung sino-sino nagsasalita. Hunta ang tawag doon. Yung kapangyarihan ng presidente, hinahati-hati ng mga tao. Nang iilan tao. Mga kaibigan, power sharing. Nagpa-power sharing sila. Isipin ninyo, pinagbantaan, di ba, tinakot. Yan, revolusyon yan, ha, yung ginagawa nyo. E natawag mo rin sa nanawagan ng revolutionary government. E yung panawagan na yun, openly,
Rebellion yun. Open rebellion yun. Hindi yun inciting to rebellion. Rebellion yun. Bakit? Ayaw mo nang kilalanin itong konstitusyon eh. Di ba? Oh, nananawagan ka na huwag nang kilalanin ang konstitusyon sa pamamagitan ng revolutionary government. Ba't di nyo inuli? Tandaan nyo, ang masamang balakin na ginagawa, pinag-iisipan, ang mga gagawa ng mga hakbang yan, mga senaryo, para nila maigiit yung kanila sarili sa poder ng kapangyarihan. Isa dyan yung kudete. Hindi ka mukha nung kudetang ginawa kay Marcos na nauwi lamang sa EDSA Revolution. Hindi. Kung merong mangyayaring kudeta dito, kudeta mi yan, kamukha nung hold up me. Di ba? Pag may gusto kang gawing eksena, oh, halimbawa, meron kang hindi ma-justify na nawala sa'yo, o oh, iniimbot mo na bagay, pa-hold up mo yung sarili mo. Pero yung hold upper kasabwat mo, ang tawag doon hold up me. Ganon din sa kudeta na pwedeng mangyari lang ngayon. Ipapakudeta yung sarili para isalba. Ha? Sa kanilang dapat panagutan. Oh, mga kaibigan, yung mga may kasalanan, eh bali wala yun. Tatanggalin mo kunyari yung nakaupo, agawin kunyari, pero hindi talagang tinatanggal mo yun. Talaga lang, ginagawa yung may kasunduan yun na ililigtas nyo kami. Ipupuweran nyo na kami sa mga dapat naming panagutan. Ayun, pwede yun, posible yun. Mga kaibigan, isipin mo yan, ang daming balasubas dito. Ano tawag mo dyan sa OWA? Ha? Bakit? Dahil hindi iniimbestigahan, hindi balasubas. Gagamitin mo pa yung kosto, tagal na nun. Oh, mga kaibigan. Di ba? At dapat managot dun yung naglagay dun eh. Sino naglagay dun? Sa abogadong yun para maging chief of staff ni Guerrero. E di pati si Guerrero dapat tinanggal. Di ba, mga kaibigan? Sarap kumain ng rice, pero can't afford the price. Kanit gulay at fish, gasolina at dilis, mga presyo'y kakainis. Hay! Bakit ba tayo'y naghihirap habang ang iba'y napapasarap? Kahit anong sikap hanggat may mga kurap na ambisis nila ay crime. Kukurakot sila doon sa left, kukurakot din doon sa right. Ang dasal ko lang bangungutin sila tonight. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gamal sa kwarta. Tigilan nyo na ang mag-siting, siting. Bakit kayo na ay buking, buking. Huwag ganit sa pera, baka kayo makama. Lagi na lang nagko-compromise kahit gusto pa ng extra rice. Ang kita'y maliit, laging kapo sa budget. Ako ay nabukwisit. Shit! Bakit ba tayo'y naghihirap habang ang iba'y napapasarap? Kahit anong sikap hanggang may mga kurap na ang bisis nila ay crime. Kukurakot sila doon sa left, kukurakot din doon sa right. Magdasal tayo, pagungutin sila tonight. Kawatan ng money, money, money. Ay na kung kayo ay huling, huling, huling. Mga adik sa pera, gaman sa kwarta. Tingnan nyo na ang mag-chiting-chiting. Pagkat kayo na ay buking-buking. Huwag ganit sa pera.
pera baka kayo makarma. Sa pera, gaman sa kwata.